Good day. This is for chapter Three. Uh Sheryl Corporation produces a single product. The following is a cost structure applied to its first year of operation. So, proceed to the questions. Okay? So, ang um, first merong nga na is how much the income before uh, tax before income taxes would be reported if Stanley Stanley. Uh Sheryl din, nailipat na ni, dere. Okay? uses absorption costing. Okay? Naghantang lipatan din eh. Then how much the income before income taxes will be reported if variable costing was used? Okay? So, duhar ni sila ha? Absorption and variable costing. So, atong tanawan kung unsa itong mga information nga na anida. Na sales price. Na variable cost. Okay, Gilahi uh, selling and administrative. O naapos siya production per unit. Uh, 204, respectively. and a product a fixed cost ninja is uh, are the selling administrative 14 and the production cost of 20,000 during the first year Cheryl corporation manufactured 5,000 naghimotik 5,000 pero pila 3,800 there was no beginning or ending inventory uh, work in process inventory so hatag uh, nagdohi mo jog 5000 naguman ija 5000 and then pero na balik da ni 3000 so take note nga na iwa ni da mabalik dyag. so ato na ma account on da okay so proforma or format sa pagcompute sa income tax our income before income tax uh, sales okay uh, minus cost of sales minus operating expenses is equal to uh, income before income taxes. Okay, ha? So, unahan na to ang sales. Pila may sales? 15. Okay. Absorption din eh. Absorption. Uh, absorption costing. Okay. Na. Sa absorption costing, inani siya. Sales. Pila sales? 15 times pila kabuok na balik siya. 3,800. Okay, so total niya na uh, 57,000. Okay. So next ni mong buhaton is ang cost of goods sold. Okay, or cost of sales. The same ra na sila. Ang cost of sales ni mo, duha. Okay. Na ay variable, na ay fixed. So unha na to si kuan variable. Si variable, V laman ha. Okay, si variable, di dire Kining uh, 4 Kaya yeah, 4 So 4 times 3,800 Okay So pil naman eh uh, 15,200 Ano siya uh, na? 15,200 Okay, bakal masa job manor ni. For the fixed cost, Tanaw ni mo ang fixed cost kay ang fixed cost ka tumong production di ba? 20,000 divided by 5,000 is equal to 4. Okay, so mo ni ang imong na determine nga fixed production. So, ipopon lang i-multiply 4 times ang apply na karon is the number of units nga nabalik dyan which is 3,800. So, total of 15,200. Okay, so i minus one mo kay cost of sales mo na silang duha di ba? So, 7 minus 15, 200. Uh, Mahimo earning, 20, 26,600. Okay, so, ano na siya? gross margin or gross profit? Ito, lumayan ko, ano Gross margin. Sige, 26,600. Pag-abot mo sa expenses, ah uh, inaw na tog operating expenses opex okay ay mong opex duha pod si variable o si fixed okay so unsa man si selling administrative mo na imong uh, mga expenses 2 og si kining 14 okay so 2 times 3,800 So, 7,600 And then, nakakay fix nga 14 Eh, sorry Hindi rin butang so, Minus nyo mo ha Mahay 5,000 Okay, so mau ang imong Income ah, uh, Before Taxes Okay Maraw na pangita. Kaya disipindi man ang tax kung pila. Okay. example, 30% ang tax kung kuhaan na niyong 30 Okay. So, mo na yung mong income under absorption. So, under variable, ito ba? Okay. So, sa si kalayanan nila, kita na itong kalayan ron. So, under variable costing, balik na buka, sales. Same rin yapon, 15 times 3,800. So, 57,000 na kay uh, ang cost of sales ni mo dili na ni mo cost of sales inaw ni mo variable cost okay so di ba kay sales minus variable cost is equal to uh, contribution margin so ato sang pa pila tong variable cost ang variable cost ni mo is mo isagol okay si 2 o si 6 bahalag selling administrative na bahalag production na as long as variable i minus ani mo okay So, 6 times 3,800. So, ang total niyan is 22,800. So, sales minus variable cost is equal to uh, contribution margin or CM. Di ba? Okay. So, mahimo ning 200. Okay. So, kanang contribution margin, minus sa nimo sa fixed cost. Okay? Di diba? Sales minus variable is equal to contribution margin minus the fixed cost is equal to income before taxes. Okay, so pila tayong fixed cost? Kanang fixed cost, imo e ra ngibutan na si 14 ug si 20. si uh, 14,000 and 20,000. Okay, so siya ang selling, siya ang sa production. Ala, minus sa nimo, minus sa ini. So, total of may bilhin ha si 200. <coughs> okay, so kung kabantay mo, ang fixed cost din he, ah sila duha. Pero fixed cost din he, ah si 14 gibutang. Pero si 20 na wa, di ba? Kaya nga naman, kanto rumang pila ka number of units nga nabaligja. So, gi-imo gi-determine kung pila ang ijang fixed production which is 4 ah, so ato po nang i-divide so money kalayan na nila so karon na difference di ba 5,200. 200 so pila may difference nila na kay 4,000 oh, 3,000 1,000 ba 4,800 ay eh. okay so mas dako si production ah, mas dako si absorption kaysa ni variable okay so ano na ah, analysis ta ha Pilatoy production 5,000. Pilatoy number of units nga nabalik 3,800. Si production 5,000. Si ang nabalik 3,800. Okay, so mas dako si production kaysa sa nabalik Therefore, okay, mas dako si absorption income kaysa ni variable income. Okay, so pila mo ni, di 5,000 po ni. Uh, Adyo ka, ko ano, na, confused. This is units, and then kini ang income na siya. This is 200. So, pila man tanaw ni mo. Uh, di ba kay 4,800? Okay. Ana. So, pila mo ni. Uh, 1,200. So, unsay nakakuha din ha. Uh, siya mas dakog Okay? mas mas na 4,800. Kanang 1,200, nga number of units, multiply na ni mo sa 4. This amin 4, diara dire. Okay? Si fixed production. Maura mo nakalahi ni sa ilang mga computation. So, multiply na ni mo din ha. Equate na siya sa 4,800. Okay. So, on sa to nga tong assumption, kung mas dako si production kaysa ni sales, mas dako ang income ni absorption kaysa ni variable by how much? tanaw ni mo ang difference sa number of units, 5,000 o 3,800, which is 1,200. Apply na ni mo sa fixed production per unit, which is 4. So, makuha ni mo ang difference silang duha. Okay? So, mo ang analysis ni mo sa variable and fixed. A variable and absorption costing.